Hello Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hello guys! It's been a while! Oo nga no, ang tagal-tagal ko nang hindi nakapag-vlog. I think the last vlog na ginawa ko, nasa Bukidnon pa ako. But now I'm here, I'm back in Manila. Now, since I got back here, maraming nangyari guys. Hindi ko lang talaga siya na-vlog, no? Nung pagbalik ko dito, nakapag-travel lately, I went to Puerto Galera, nag-beach. After that, I went to Baguio. Lahat naman ng mga yun, pinopost ko naman dun sa Facebook fan page ko. So, follow nyo or puntahan nyo yung Facebook fan page ko. Kasi doon naman ako nag-update kung anong nangyayari. Lately kasi hindi ako nakakapag-vlog. Medyo focus ako sa live, focus ako sa real time, kumbaga yun yung mga pinagkakaabalahan ko. I'm so sorry guys kasi may mga nagme-message kung kailan ako ulit magba-vlog. So yun, nababasa ko naman yung mga messages ninyo sa Facebook, minsan yung mga comments din, may mga questions. Though hindi lang talaga lahat nasasagot ko kasi yung mga questions din naman nasagot ko na before or nandun sa mga videos na nagawa ko na rin before. May mga ilan-ilan lang na siguro may mga parang nagkakalituhan. Yun lang yung mga minsan na sinasagot ko naman. Hindi man always, pero I'll make sure na nababasa ko naman yung mga messages ninyo, especially dun sa Facebook, sa fan page. Ayun. Sorry, so sorry. So, eto na yung next nating entry. Sana masundan agad-agad, no? Para tuloy-tuloy na. Okay, so eto parang napapanahon, guys. Kung nakikita nyo naman sa subject natin or sa title ng video na to, medyo napapanahon kasi parang marami natatamaan ito lately. I mean, for the past 2 years, maraming nakaka-issue ng ganito. Diba? And then, meron akong pangilan-ngilan na nagsishare sa akin via dun sa mga messages sa Facebook. Ayun, tinatamaan sila ng ganito. Lately, meron nag-message sa akin, nagtatanong siya kung pareho din daw ba ito ng anxiety. Okay, so, we're gonna talk about depression. What is depression? I talked about depression before doon sa parang a glimpse of depression. It was parang matagal-tagal na yung video na yun, yung mga earliest videos ko pa. Na-experience ko siya dati. But I've never parang hindi talaga ako totally na-depressed. Parang it was just a glimpse but I was able to pull myself out of that depression stage. Papunta, siguro kung nag-ano muna ako, parang nilimliman ko ka ng bonggang-bongga yun siguro, nandun ako. But I was able to pull myself out, siguro sa tulong na rin ng family, prayers, and all that stuff. I was able to pull myself out of that. So, ang naiwan sa akin is si anxiety. Ayun, but I know, may mga kilala akong people na they were clinically depressed. May mga kilala akong people talaga nagsa-struggle sila when it comes to depression. But I'm just proud of these people kasi they were able to recognize and they were able to acknowledge na I'm depressed. I need help. Kasi ikaw din talaga yung nakakaalam nun na parang kailangan ko na ng tulong. Ayun. So, punta muna tayo dun sa umpisa. Kasi meron akong message pala na nagtanong na kung pareho lang daw ba ang anxiety tsaka depression. Hindi sila pareho. Hindi sila pareho. Though they are both mental health disorders, pero hindi sila pareho. Si depression, nasa mood disorder siya. Si anxiety naman is more of, may mga part na parang sinasabi nila na mood disorder siya, pero maraming na hindi. Parang nakaka-affect siya ng mood, pero it's not actually a mood si anxiety it's not actually a mood disorder. More of nasa feelings kasi si anxiety, parang ganun. It's more of worried, ganyan. Si depression kasi talagang mood mo yung maapektuhan niya. Ganun siya si depression.
So, ano ba yung depression, guys? Guys, I'm not an expert, ha? I have a bachelor of degrees in psychology. These are just my parang interest ko ito kasi nga dahil tinamaan din ako ng anxiety, di ba? Nagkaroon ako ng anxiety issues. Naging ano ko siya talaga, naging interest siya sa akin, interesting siya sa akin, but I do not consider myself as an expert. Do not ask me about mga specifics about stuff regarding this. Kasi much better kung if you ask parang a clinician, a professional. So kung merong mga psychologists or mga psychiatrists na nanonood ngayon, correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong po. Okay, so this is just based on how I understand it dun sa mga kilala ko kung paano nila na-experience tong illness na ito. Okay? So, sinasabi nila na yung depression is actually a mental health illness. So, it's a parang, isa ito sa pinaka parang rampant ba? Maraming tinatamaan nito yung illness na ito. Normally, ang naapektuhan nito yung mga, kung how you feel, how you act, the way you live your life. Apektado siya. Apektado siya especially pag talagang talamak na, yung talagang malala na siya. Paano mo ba malalaman pag may depressed ka or clinically depressed ka? Normally, parang nagiging term na rin sa atin na parang medyo depressed ako, parang nati-depress ako. But then, ina-associate natin siya sa parang sadness, no? Parang loneliness, nadi-depress ako, parang I feel lonely lately, parang ganyan-ganyan. They are just normal depression. Kasi parang na-associate mo lang siya for the lack of term, naano mo siya, na-associate mo siya sa depression, pero you're not actually depressed. May yung mga normal lang na nararamdaman natin kasi there are times na talagang tayo, di ba? There are times na talagang lonely tayo, there are times na talagang malungkot tayo. Parang anxiety din, there are times na talagang worried tayo, pero hindi pa siya tumatawid doon sa parang line of parang nagiging illness na siya o nagiging sakit na siya sa isip. Mostly, ito yung, pag sinabing depression kasi, na-associate siya sa pagiging lonely. Parang severe loneliness, severe sadness, na parang wala ka ng silbi. Yung tipong ganon. Yung parang, ganon yung nararamdaman ng isang taong depressed. Sobrang lungkot mo, na parang, wala nang silbi yung araw mo, wala ka ng silbi as a person. Yun yung sinasabi ng isip mo sa'yo, na parang, much better kung hindi ka na lang nag-i-exist. Paulit-ulit. Kung si anxiety, worried ka na may mangyari, worried ka na ganito, na may masamang mangyari sa'yo, may sakit ka na, ganyan-ganyan, paulit-ulit yan sa isip mo. Si depression naman, dinadown ka niya. Diba? Kasi anxiety, hindi natin nakokontrol. Si depression, ganun din. Hindi mo siya makokontrol. Nagugulat ka na lang kasi parang, hindi mo na nai-enjoy kung ano yung mga nai-enjoy mo dati. Let's say, for example, mahilig kang magbasa, mahilig kang magsulat, mahilig kang maglaro ng video games. Pag tinamaan ka ni depression, yung mga pleasures na nakukuha mo dun sa mga fun things na nagagawa mo, hindi mo na siya nararamdaman. Malungkot ka pa din. Yung parang kahit nagbabasa ka, wala kang nararamdaman na saya, wala kang nararamdaman na pinupulkan niya doon sa parang, kaya siya ina-associate na darkness, parang ganyan, it's a dark place. Kasi parang ang dilim-dilim ng pakiramdam mo, ang dilim-dilim ng paligid, parang ganyan. Parang it's more of, yun nga, darkness, despair, struggle. Parang bang, kung, for the lack of term, no, parang kang nalulunod. Pailalim ka na ng pailalim, hanggang ang itim-itim na lang ng paligid mo kasi nasa ilalim ka na ng dagat. Hindi ka na makahinga, hindi ka na paalam mo yung ganyan, na parang lugmok ka na, wala ka ng saya. Tapos parang yung lahat ng mga ginagawa mo dati, hindi mo na nai-enjoy. Parang gusto mo na lang matulog. Yung self-care, nakakalimutan mo na. Hindi mo na naalagaan yung sarili mo. Kaya napapansin nyo, kung siguro nag-search kayo about depression, there are people na clinically depressed na talagang yung kalat-kalat na yung buong paligid nila, hindi na sila makakain. Kasi parang wala na silang pwedeng gawin. Nandun na lang sila, nakahiga na lang sila, natutulog na lang sila, parang lugmok na sila. Parang for them, na may mga thoughts na pumapasok sa isip nila.
Sorry guys ha kung nagiging trigger ito. Parang yung thoughts of suicide. Kasi parang the reason bakit pumapasok si suicide is parang because of sadness, because of loneliness, iniisip nila ng taong depressed na much better kung hindi na lang sila nag exist. Sinasabi ng isip nila yon, much better kung hindi na lang sila nag exist, mas parang matutulungan nila yung mga relatives nila, yung mga mahal nila sa buhay kung wala sila. Mas matutulungan nila yung mundo kung wala sila. Parang ganyan. But the good thing about this, guys, this type of illness is that this is treatable. Natitreat talaga ito. Ang importante lang talaga is ikaw mismo na taong depressed, clinically depressed, you have to get out of the door, parang ganyan, to seek help. No? Na hindi pa huli. Kasi mahirap talaga siya. Talagang totally, kung si anxiety, more of worried, natatakot ka, hindi ka magkakalabas ng bahay kasi feeling mo may mangyari masama sa'yo, feeling mo masasagasaan ka, feeling mo bigla kang himatayin sa labas. Si depression naman, you can't even get out of the door kasi nasa bed ka lang talaga, lugmok na lugmok ka, sobrang lungkot. May mga factors no na parang defining factors of depressions. Una, it could be hereditary. So, parang kung bakit ka tinamaan ng depressions, it could be hereditary, guys. Kung meron sa pamilya nyo na depressed, na clinically depressed, more likely makukuha mo. Hindi naman siguro lahat, pero more likely magkakaroon ka rin. Siguro mga 50%, 60%, hindi yung totally. Yung depression, guys, iba-iba ito, bawat tao, no? Kasi iba-ibang stage to eh. So, wag mong i-compare yung depression mo sa iba kasi parang magkaiba. So, to each its own, parang ganun. Parang anxiety din, iba-ibang klaseng trigger, iba-ibang klaseng pinanggalingan, parang ganyan. Tapos pangalawa, parang ano siya, sabi nila biochemistry, parang may chemical sa brains mo na pag nag-mix, nagkakakos siya ng depression. That could happen as well. So, that's why you stop mo yung mga bisyo, stop mo yung drugs, stop mo yung kung ano pa, pag-yoyosi. May mga factors din yun eh. Especially pag may tendency ka to be depressed. Stop mo yung mga ganyan. Kasi parang magmi-mix yun sa chemical sa isip mo, sa body mo, nagko-cause ng depressions. Pangatlo, personality. May mga tao kasi na talagang lungkutin. Sorry, pero oo, totoo yun. May mga tao talaga na lungkutin. Sila yung mga madaling tamaan ng depressions. Kasi dahil sa personality nila na malungkutin, ganun. Personality talaga nila yon. May mga, siguro sa mga introvert, it could happen. Nakikita ko. Kasi ako, personally, ako, introvert ako. Pero hindi naman ako depressed. Makikita ko na pwede. Pero may mga tao talagang lungkutin. Oo, so sila, malaking factor yun na pwede silang tamaan talaga ng depression. Lastly is yung environmental events, or let's say for example, lumaki yung isang bata na sa isang abusive na family. Yung parang aling ganun, yun, malaking factors yun na dala-dala niya, karga-karga niya yung lungkot sa buhay niya na nagko-cause ng depressions when it comes na naging adults na siya. Yung mga lumaki sa violence na area, ganyan, lagi silang nakakita ng mga violence, like say, binubugbog and all that stuff, yung tipong ganyan, nakaka-apekto yun. Yung mga lumaki sa poverty na area, depressed areas, that could be a factor, no? Kasi parang malaking risk nila to this kind of illness. So, paano mo ba malalaman na meron ka na nito, no? Or tinamaan ka na ng depression? One thing lang siguro is that actually minsan normal lang naman maging sad, especially pag meron ka talagang mga pinagdadaanan or loss of a loved ones, ganyan, grief, ganyan. Okay lang naman yun kasi normal lang naman sa atin na nakakaranas ng ganun. Now, paano ba siya pag hindi na siya normal?
yung naging chronic na siya guys, yung parang hindi na siya nawawala talaga. For example, sobrang lungkot mo the rest of the day. For the entire duration of let's say 1 week, dire-diretso yun. Talagang sobrang lungkot mo na parang hindi talaga nawawala yung lungkot mo. Sobrang lonely mo, ganyan, tapos hindi talaga siya nawawala. To the point na talagang wala ka nang ganang kumain, bumababa na yung timbang mo, tapos parang ang napaka-slow mo ng kumilos, basta, tapos, yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, lahat ng mga nai-enjoy mo, hindi mo na siya nai-enjoy, para kasing, wala nang silbi, kung bakit ginagawa mo pa yung, ano na yun, yung bagay na yun. Ganun siya. Tapos, wala kang energy. Parang, fatigue. Alam mo yun, yung parang, wala kang energy lagi. Gusto mo lang humiga. Gusto mo lang tumunganga. Nakatunganga ka lang for the rest of the day. Gusto mo lang matulog. Tapos, pati yung health, parang yung self-care, kinalimutan mo na. Kumain, kinalimutan mo na. Wala kang gustong gawin kasi feeling mo, ang lungkot-lungkot mo. Wala nang silbi. Parang wala ka nang silbi. Yun yung sinasabi ng depression sa'yo. Sinasabi ng utak mo sa'yo. Ganyan. Tapos, parang worthless. Parang ano ba yun? Yung parang worthless na yung pakiramdam mo. Ano ba? Wala na akong silbi. Worthless yun. Tapos nagkakaroon ko na ng mga suicidal thoughts. Kasi nga parang wala ka nga kasing kwenta, parang ganyan. Yun yung sinasabi ni depression sa'yo, wala ka ng kwenta, worthless ka, ayaw mo nang kumilos, kinalimutan mo yung sarili mo, ganyan. Yun. Let's say for example, ikaw, tinamaan ka ng depression, mararamdaman mo naman yun kung ano yung mga dating ni-enjoy ko to Pero bakit ngayon hindi ko na ini-enjoy? Bakit parang 90% of the day, malungkot ako? Bakit parang hindi ako, kasi di ba when we experience grief, 1 week na grieving, kung tayo yung normal, wala tayong depression, we can get out of that, di ba, gradually. Doon sa mga taong depressed, they can't, parang nahihirapan sila talaga. Kasi they will, parang yung grief nila, mas longer pa, mas mahaba pa. Yung feeling of grief na by depression, mas mahaba pa dun sa mga normal na nagkakaroon ng loss of a loved one, parang na-experience yung loss of a loved one. Ganun siya, guys. So, ikaw mismo, malalaman mo alam mo, kaya lang dahil tinamaan ka na, lack of energy, wala nang effort, parang ayaw mo na kasi worthless na nga. Wala ka nang pakialam dun sa buhay mo. Kasi nga, yun nga, pumapasok na yung thoughts of suicide. Sorry for the trigger for the term. Pero yun kasi yun. Minsan sinasabi ng iba, alam mo naman dito sa Pilipinas, di ba? Kasi nga stigma, hindi na pag-uusapan, parang iniisip, parang anxiety, isip ng iba na parang nag-OA naman ito, nag-OA, parang ganyan. Hindi kasi talaga mahirap siyang intindihin kung hindi ikaw mismo yung nakakaranas. Kasi for example, ikaw if you are an introvert person, happy-go-lucky ka na tao, tapos hindi mo talaga alam kung ano yung pinagdadaanan ng taong depressed. Kasi sila lang talaga yung nakakaintindi kung anong pinagdadaanan nila. That's why, ikaw, pag nafe-feel mo na yung feeling mo na ganun na yung pakikiramdam mo, you have to push yourself out of the door. Out of the door sa bahay na wag kang magkulong. Wag mong ikulong yung sarili mo kasi doon na magsisimula yan. Ano na yun. Mag-spiral na yun pababa. Ito yung parang effective to sa akin when it comes to anxiety. Which I think effective din ito sa depression. Kasi when it comes to depression, parang darkness nga, di ba, ina-associate siya sa darkness, ina-associate siya sa parang madilim, parang alam mo yung ganun. Every morning, get out of the house, magpainit ka. Powerful vitamin araw. Kasi for me, dati yung anxiety, talagang pag feeling ko may something today, lumalabas ako in the morning, talagang napapaaraw ako.
feeling ko talaga nagiging okay ako, parang ina-absorb ng katawan ko yung vitamins na nakukuha ko sa araw, yung liwanag niya. I soaked on it, talagang ina-absorb ko siya, parang push away all the darkness, push away all the worriness, push away, nakakatulong siya sa akin. So if you feel na parang tinatamaan ka ng depression, in the morning, get out of the house, magpa-araw ka. Malaking tulong yung liwanag ng araw na yun, yung bukang liwayway. It signifies hope, it signifies healing, it signifies strength, di ba? So yun, get out of the house. And then, if you feel like parang nalulugmok ka na, call a family, magpatingin ka talaga. Kasi treatable ito, guys. Like anxiety, treatable ito talaga. Hindi ito yung talagang hopeless na sinasabi ni depression sa'yo, na hopeless ka na, worthless ka. Hindi. Mental illness lang yan. Magpa-treat ka. I know you have to be patient sa sarili mo kasi hindi ito parang lagnat lang, no? Parang ubo lang na titaken mo lang ng vitamins or titaken mo lang ng biogesic. Magiging okay ka na. Gradual yung gamutan nito. Pero talk therapy, depende na yun sa psychiatrist mo or psychologist mo. Medications, depende na rin yun sa kanila kung gaano kalala. Pero it's very important na ma-diagnose ka properly para mabigyan ka ng tamang gamot or ng tamang practice ng treatment. Kasi there are times na parang na misdiagnose, iba yung treatment na binigay, hindi nag-progress, di ba? So kailangan talaga be honest with your psychiatrist or with your doctor para mas makuha talaga nila yung tamang timpla ng kung ano yung pinagdadaanan mo. Kailangan collaboration kayong dalawa. Oo, mahirap kasi talaga pag mental illness eh. Hindi siya kagaya ng parang ano lang, lagnat or yung mga typical na sakit ng katawan. Ito talagang be patient with yourself. Ito yung kailangan, if you need to be kind to yourself, ito na yung time na yun. Be kind to yourself, be patient with yourself, treat yourself well. Kasi by then, unti-unti si mental health mo okay. Ganon yun siya, guys. I know people that are clinically depressed. May mga kakilala ako, I have friends. And yeah, ganito yung, the good thing about them is that talagang they seek help. I'm so proud of them kasi talagang when we talk about it, talagang important kasi na ma-acknowledge mo eh. Kasi kung dinidedma mo lang, nagugulat ka na lang 2 araw or 1 week ka na parang hindi lumalabas ng kwarto mo. 1 week mo na parang nililimliman yung kama mo, di ba? Nabulok ka na din sa kama mo, hindi ka naliligo, hindi ka nagtutoothbrush. Kasi ganun siya, ganun si depression, lulugmukin ka talaga niya. So, ikaw mismo dapat pakinggan ba? Pakiramdaman, ayun, yung sarili mo. Parang, teka, parang hindi na ito tama, hindi na ito yung normal. Kalimitan sa yung mga taong depressed, hindi na sila nakakapagtrabaho. 'Di ba? Kasi ang nahihirapan talaga silang kumilos. Parang din yung anxiety, hindi mo nakakalabas ng bahay. Parang very cautious sa bawat, parang praning si anxiety, 'di ba? Alam niyo 'yan, guys. Tapos, paano ba natin siya maiwasan, guys? For example, paano natin siya para hindi tayo, let's say for example, nade-depress tayo. Paano natin siya nako-cope, parang self-cope kumbaga, para hindi na tayo pumunta doon. Exercise, kasi yung exercise na produce siya ng parang positive, 'di ba, sa katawan mo, positive sa isip mo. Malaking tulong 'yun. Balanced diet, clean food, malaking tulong 'yun. Sleep. Get an 8 hours or more na tulog. Matulog talaga, wag yung kulang-kulang sa tulog. Kasi 'yun, malaking factor is 'yun. 'Di ba pag kulang tayo sa tulog lagi, parang naging cloudy yung isip natin, kung ano-ano naiisip natin, napapraning tayo, ganyan. Doon nagsisimula yung mga mental health na yan. So, matulog, pag magpahinga, ganyan. Hindi worth it yung nagkaka-cellphone, hindi ka na nakatulog, kulang ka na sa tulog, kaka-cellphone mo.
Ngayon, yun yung pinapractice ko actually. Matulog na matulog, kung may pagkakataon na matulog. Tsaka nakakabata. Nakakabata yung tulog ng tulog. Avoid mo yung mga vices. Especially yung paninigarilyo. Yung alak, depressant yata yung alak eh. Nagiging emo ka kasi pag nalalasing. Anyway, yun. Kasi, let's say, for example, yung Yossi, for if kung may anxiety ka, hindi siya nakakatulong sa'yo kasi di ba chemical imbalance si anxiety. Tapos dinagdagan mo pa ng Yossi, di na windang kalalo. Ayun. So yun guys, no? I know marami pa itong kulang, malalim yung usapan na depression. At siguro nasa surface pa lang tayo. But there are experts out there, may mga doctors out there. Pag tinamaan talaga kayo nito, wag nyong iwalang sa bahala lang. Talagang intindihin niyo siya, seryosohin niyo siya. Kasi pag hindi, it will bite you back in the ass. Hahabulin talaga kayo. Ganun si mental illness, ganun si mental health. Pag hindi mo siya, pag dinedma mo lang siya, hahabulin ka niya. Ikaw lang din yung magsasuffer. So right off the bat, pag naramdaman mo siya na andyan siya, pag bigyan mo siya ng pansin, tapos isipin mo kung kailangan mo na bang magpatingin sa psychiatrist or kaya mo ba siyang labanan na ikaw lang muna. Ganyan. Then, yun, alagaan talaga natin guys. Kasi pag eto yung nawala, wala. Wala talaga, promise. Sabi ko sa iyo, lahat apektado. Yung buhay mo, the way you think, the way you live your life, the way you perceive the world, or yung mga tao sa paligid mo, magbabago. Promise. Thank you so much sa mga nakasubscribe, sa mga hindi pa nakasubscribe subscribe kayo sa channel natin, and share nyo din sa mga friends nyo na may issues with mental health, ayun. Hanggang dito na lang muna, no? Hanggang dito na lang muna. Thank you sa lahat. And yun, as I've always said, please choose life. And please choose happiness. And please start your day with a smile. Thank you. Bye for now. Bye!